gabi po sa ating lahat, lalo na sa ating mga kapwa OFW na nandito sa bansang Kuwait ngayon. Beware lang po tayo at real talk lang po tayo sa ating mga kapwa OFW. Kasi mayroong mga iilan dito na mga kapwa nating OFW na mapagsamantala. Beware lang po tayo, lalo na sa mga baguhan, lalo na sa mga ating kapwa OFW ng mga domestic helper. Hindi lang po sa mga baguhan, yung mga datihan po na hindi pa nakakaalam. Beware lang po tayo kasi mayroong mga kapwa natin, mga OFW na iilan na yan po ang modus nila dito. Yung iba dyan, gumagamit ng mga civil ID na hindi sa kanila para makapagkuha lang mga gagarang na gadgets or latest na gadget. Yung iba naman, ginagamit yung mga civil ID para makapangutang lang ng pera. Beware po tayo mga kababayan ng nandito sa bansang Kuwait ngayon. Yung mga iilan dyan, yung mga hindi pa nakakaalam. Huwag po tayong magpagamit ng mga civil ID natin. Kahit pa sabihin na hati tayo, basta huwag tayong magpagamit ng mga civil ID na sa iba. Kasi marami na pong mga kababayan natin na nangyari na ganun po ang mga modus. Yung iba nga dyan, sabihin na, pre, gamitin ko muna yung civil ID mo, tapos ako na lang magbabayad monthly. Paano kung uuwi na siya, tapos ikaw na lang natatira dito, tapos hindi pa tapos yung kontrata? So ikaw magbabayad nun. Kawawa ka. Diba? Kasi mayroon kasi mga iilan natin na kapwa, mga OFW na mapagsamantala. Yung iba dyan, makipagkaibigan, tapos bandang huli, sabihin na, pre, or mari, pakigamit naman ng civil ID mo, kasi kailangan ako ng pera. Pwede ba nating isangla mo na yung ATM natin, at saka yung ano natin, kasi kailangan kasi yun. Pag halimbawa manghiram ka ng pera dito, kailangan kasi ng civil ID para marilisan ka ng pera. Ganun po yun dito. E paano kung nakapangalan na yun sa'yo, tapos hindi pa na fully paid? So ikaw magbabayad nun. Ikaw po ang hahabulin ng inuutangan nyo. Like sa bangko. Ayun. Pag hindi ka makakabayad yan, ikaw ang hahabulin yan. Like sa mga shop, pag kumukuha kayo ng mga gadgets, buti kung ikaw lang kumukuha. E paano yung kaibigan mo nag-ano sa'yo na, pre, kumuha ka ng gadgets, tapos bigay mo sa akin yung gadgets, tapos ako na lang magbabayad, sa'yo na lang ang civil ID gamitin ko muna. Tapos pumayag ka naman. Tapos ganun. Kasi close friend na kayo, at lagi nga kayo nagsasama, pero mayroon pala siyang balak. Ganun po yung mga nangyayari dito sa bansang Kuwait. Kaya yung iba dyan, alam ko natatamaan kayo. Yung mga iba dyan na hindi pa nakakaalam sa mga modus dito sa bansang Kuwait, yung iilan nating mga kapwa OFW, huwag po tayong magpapagamit sa kanila. Beware po tayo. Kasi yun po talaga ang nangyayari. Yun po talaga ang real na nangyayari dito sa bansang Kuwait. Kawawa po yung mga ginagamitan ng mga civil ID. Iiyak na lang, gulat na lang. Mayroon ng pag-uwi siya, hindi siya makauwi, nagugulat siya, nahuhold siya sa immigration. Kasi yun pala, mayroon pang utang na balance. Hindi ka naman pwede makakalabas ng bansang Kuwait kung mayroong utang ka pa. Okay yun kung halimbawa vacation lang, kumbaga balik manggagawa ka lang, makakalabas ka. Paano kung tapos na yung kontrata mo dito, tapos hindi mo pa pala na babayaran, hindi mo pa na pulipid yung mga utang na hindi sa'yo? Di ba? Paano ka makakauwi?
Kaya yung sa mga kapwa nating mga OFW na mga nandito, yung mga inosinteng mga kapwa nating mga OFW, huwag po tayong magpapagamit. Kahit pa sabihin na best friend kayo. Minsan nga, best friend natin, yun pa ang nagpapahamak sa atin. Real talk po to. Totoo po tong mga sinasabi ko. Kaya para po maiwasan po natin kapahamakan dito sa bansang Kuwait, wag po tayong magpagamit. Kasi tayo rin po ang kawawa. Kasi lahat ng galaw natin dito, pag mag-uutang kayo, naka-record po yan. Yun po yun. Yun lang po. Beware lang po tayo sa mga kaganapan dito sa bansang Kuwait. Ayan. Lalo na yung mga mapagsamantala na mga kapwa nating OFW. Iwasan nyo yan mga kapatid. Huwag na kayong kawawa yung mga kapwa nating OFW na iba na mga inosente. So, dito na lang po ako.